5 na to. With the fresh milk, ha? Okay. Ayoko. Teka. Ay, may sugar ka. Hindi, dahil matamis to, hindi. Hindi na okay. Mapait ba yan? Wait lang. Tama lang, para ka lang kumain sa uminom ng coffee sa Parang coffee lang din. Starbucks. Wow, social. Pay mo na tissue isa. Wala ka bang stand dyan ng phone? Ito. Yeah. Coffee lover talaga. Pahing. Ito, ilahin mo. Ah, Ilahin mo. ayan, stand pala to eh. Dali. Hanggang dito lang yon. Ganyan lang. Paano to? Tama yan. Ganyan lang. Baba mo. Ganyan? Itayo. 1. Ganyan lang. Akin na. Wait lang guys, ay naayos pa namin ni Juan. Ano gusto mo? Sa bag o sa cup? Ayan, Pang ano. Kasi ako pang cup lang eh. Pero wag naman puno. Ganyan, oh. Salamat po. Oh. Paano tayo makita? Yangat mo. Mm. Ayan. Okay na. Lagay mo doon. Lagay mo. Kulit! Kulit! Wait, Ano yung pinto? teka lang. Tungo mo pa ng konti. Marami ka mag-trimmer? 2 kutsarita po. Bungga si Mother. Kompleto, Ricardo. Makain. Alam mo, sarap na kinakain ko dito. Ano ba to? Biko. Iluwad para na ako. Wait. Oh, may chat si Betchay. Magaling ka daw, sabi ni Colette. Thank you daw. Hindi nga ako na lang mag-thank you. May chat yung kasama na yung alalay mo. Nag-chat yung kaibigan ko. Ano ko ito mababasa, naka-live, ay nako. Mami mo ba yan, Sophie? Mami mo? Ito kasi wala na, itong globe kasi. Nag-balance inquiry ka ba? Nag-balance inquiry ka? Kaya kung 5G nito. Walang papel. Tandaan mo ha. Tandaan mo yung kasi hindi ako hindi ko lang matandaan kung magkano naman nun eh. Mag-connect ako. Nakala kinuha mo. Okay. Ay di 457 pala siya. Wait lang. Sige. Kaya pala sabi ko kay yung Ito pa. walang resibo, walang resibo ka eh. Hindi ko mabasa, malayo. Basta tandaan mo lang. Ano daw? Sisig silog. Sisig silog. Wait. Okay, isa. Istorbo talaga to si Betchay. Shout out, nandito po tayo kay Juan. Hindi na nakikita tuloy si Juan. Tungo mo. Ha? Tungo mo ng konti. Ay, naku, ang dami naman lang siya. Tawagan mo nga si may phone ba yun? Yung alalay mo, may phone? Walang SIM card. Tingnan mo kung ganong Huwag na mag-asukal, mother. Wala sa kanya. Thank you so Tingnan much, mo bongga. kung pasa sa iyo. Pasa sa akin, parang magaling ka mag-timpla ng kape. Wait. Kung tama lang. Tama. Perfect! Thank you so much for the coffee. Yan ako magaling sa kape. Galing ng mama ni... Kape ang aking Basta mga coffee lover, nagkakasundo yan. Yan ako nabubuhay sa kape. Talaga? Nawala na lahat Alam. ng kape. Ikunin muna ako para replyan ko siya dito. Huwag na ako mag-istorbo dun. Ano ba to? Baka na-connect ko. Gusto mo pa dagdagan? Meron pa konti. Sige po. Ako, Diyos ko. Kakakape ko lang kasi baka at least Ayun. Thank you. isang anuhan lang yan. Mabilis na naman mag-book ng ng crown. Ito ako. Ano ba yung mo?
Jade? Ay, bakit Okay. hindi na mukha mo? Password. Ano? Nagsisave ka ba? Password. Ayan, ano? Type mo password. Ang password talaga ang susulat ko. Password 1, 2, 3. Tapos, M na malaki. Password doc. Aba? At. Ayan. Tawagan ko siya. Tungo mo pa. Tungo mo yung ano. Ha? Yung cellphone mo. Gusto ko nga ibaba ko pa eh. Tungo mo. Ayun tungo. Nakatungo mo ano. Gusto ko nga nakababa. Ayan. Okay? Kasi mo magagawa. Ano ka mo nagbibingka? Ulaman mo, ano ka mo nagbibingka, oh? Oo, mother. Bibigyan Wait. ka na ba dyan? Ha? Bibingka. Oo, dadagdagan ko to isa. Wait lang, mother. Kukuha ko dyan. Thank you. Alam mo, mother, darating kami. Alam mo, mama ko darating kami. Pag sinabi ko kami. Alam niyo mga sa YouTube tayo. Ay, ano, naglalike kaya ako sa kanyang ano. Di ba? Pag pamilya tayo. Yung mga live natin. Kaya kilala ko kayo. Ito lang. Ito lang mo lang. Strong and long with aloe vera, biotin, and natural Pagigising ko sa umaga. stronger and developing as it grows long. Tired of underarm darkness? There's a serum for that. Oh, it's a good deal. New Dove Deodorant Serum with 3% niacinamide and 10 times collagen. Right. For even Ay, hindi ako kita. Ano yun? Ano? Gaano kalaki daw? Ang... Yung Jai! issue 1. Ano sabi mo sandali? Apat na tapila. Oo, apat. Ah, tatlo eh. Isa kasi sig. Oh, sige, sige. Bayin na lang. Dasa, bayin na lang. Oo, sausawa na. Thank you. Sino ba sir ko dyan? Hindi ko ang kilala yun. Hindi naman kasi tayo nakasubscriber mo. Kaya pumasok lang yan. Di ba? Issue 1. Kilala mo to? Hindi. Wala mong jacket yan. Hindi tayo nakasubscriber mo. Kaya nakapasok lang yung dumaan lang yan. Ayaw mo kumain ng biko. Ayaw mo kumain ng biko. Yung? Biko, ayaw mo kumain. Ayoko. Bakit? Kawa ka na? Ayun o. Kaya kailangan si ko eh. Mm! Nagsasabi ng ano. Mm! Wala! Sabi ko para ano. Ay, Kuya Japper! Pagdaper! Kumakain na! Yan mo. Hindi naman ako din magmamot ng ganyan ng tiyan ko. Wala, dumaan lang yun. Dumaan lang ka. Sino? Pagdaper. Oo. Karamdam lang. Kapatayin niya yan. Hey! Ano eh? My boy, ano daw? May banding. Yes, dumaan lang ako sa kanya kasi flight ko na mamaya. Diyos ko, Hagardo Versosa na ako talaga, Kuya Dapper. Di ata ako kalala Oh ni my God. Di ata ako kalala ni Kuya Japper. Kilala? Hindi ka ba makit sa kay Walwalan? Never ka Oo. nag-guest doon? Hindi kasi iba. Kuya Dapper, hindi mo na kilala si Juan. Kasi iba yung tura ko sa ano eh. Sa live. Iba yung tura yan sa live. Mm-hmm. Kung napaanak sa akin, mas wala ka nang magagawa. Dahil asawa mo. Hinanap ko pa yung bahay niya.
Kaya dapper. Ha? Sabi nilang nakita. Oo, dali lang dito lang. Kasi pag nag-grab ka kasi madali lang naman yun. Sino to? Oh? The Sigma. Sino yung Sigma niya? Sino yan? Dito na nga ako magbasar mo. Ah. Marami itong mga basher. Miyaw daw, miyaw. Kuya Dapper, saan ba yung bahay mo? Diyos ko, alis na ako mamaya. Ikaw nga ang may car. Ikaw nga may car, Kuya Dapper. Malayo siguro ang bahay nito, mga Cavite yan siguro, no? Malayo na. Magkatay at tagig, malapit yun. Oo. Kung tutusin, dapat Oo, nainitan ako lang ka bang pamaypay dyan. Tagal nga ng biyahe mo. Traffic nga. Kung tutusin, dapat ang Ko, pinakain nung ang watch hour ko, pinakain, bumabawas. Magkano ang grab mo? Di ba sabi ko sa'yo, tagal ko mawawala. Ito naman sunod-sunod ang connecting flight ko. Ano? Magkano grab mo? Saan? Magkano grab? Wala tatay tagig. 4 plus. Oo. Kaysa naman ito. Yan kasi, mura sila yan. Meron ko na tayo. Paano ko mag-book? Mag-download ka ng app. Oh. Pagka-download mo, Automatic pupuntahan sila. i-type mo lang yung ano doon, yung location mo, ilagay mo, tapos saan ka pick upin, tapos saan ka pupunta. Tapos lalabas na yung plate number at saka yung name ng driver, ang type ng car. Tapos Pwede the price. yung driver. Hindi, kung anong malapit sa'yo, yun ang lalabas kanina, si Brian, bata pa. Okay yung driver ko nito. Oo, medyo water sa Bisaya. Guwapo. Nagbablog ako sa loob ng car niya, tao na siya, tao. Sabi ko, ako po si Vicky Morales. So, bibisitahin na po natin ngayon ang ating letter sender. Guwapo yung driver mo. Galing na nga ako dun, kuya. Caribbean tour daw. Caribbean. Malapit lang kasi ay siya sa akin sa sinistihan ko. Kaya sinadya ko na. Boundary lang kami ng traffic kaya malapit yun. Muntik pa nga ako hindi matuloy. Saan ka ba nakatira, Kuya Dapper? Diyos ko, nahiya nga ako magpakita sa mga people. Baka sabihin nila, ay naku, ang laki-laki naman ito. Sa bagay, obvious naman kahit naman sa sa live malaki. Nahiya pa. Hindi, parehas lang. Parehas ka lang sa live. At sa personal. Sabi ni Juan yan. Depende ako isa. Dali, ay, Biko. yan. Ako mo. Para kasi yan eh. Thank you. Dahil wala na pang mayo. Ay, naku. Grabe, hindi na importante yun. Pero ito, nakakamiss lang talaga to. Ay, hindi ko maindihan talaga. Marami yan dito, no? Tinda? Dito ba yan? Dala naman ng pamangkin. Hindi ko dito. Siguro, alam niya na may dumating na pumisita. Dala ngayon. Ayan, no? Ito, yun naman ang dala. Kaya naman ang nagdala yan. French baker. Parang parang brown ko pang healthy. No preservative. Sinamon pala to eh. Siyempre, nagdala. Uwi niya sa akin. Lumabas sa lens. Uwi niya sa akin. Sinabon raisin. Nag-bake ako ng ganyan eh. Wala na. Digipoy! Ako yung nag-in meeting. Kain agad. Hindi naman ko lang talaga to yung biko. Alam mo yun. Biko, bika. Tapos plus coffee without sugar. Kasi yung sugar,
o, malapit na bakasyon mo. Pag namasal tayo, akarin mo ako. Juan, magsalita ka naman. Nandun si DJ po yun. Hindi pa, boy. Kunin mo ba yung barbecue? Hindi ba ako inantay na nung mamaya? Uwi din yata sa'yo, no? Ha? Ngayon tao. Oo, pero hindi lang kami magkakapareho ng buwan. Sayang. And reverse the signs of damage. New Dove Ceramide Intense Repair. Your bio Kanya rin pala. No? that penetrates hair strands. Kanya rin pala. Jesse Blue rin pala. Reverses the signs of Oo, damage din. up to 10 Oo, times. magkikita na naman kayo yun. Hair. Just pause. Galante nga yun. And hit play. New Dove Okay. Ceramide Intense Repair. Kain na may pagbaon. For toddlers 1 year old, 2 years old, and up to 3 years old. Hindi na, With probiotics and hindi DHA. ka naman makagala. May ka-text ka pa. Ikaw ang magpuntahin ko. Nakasag, ano mo yun. Ha? Tagulit lang. Dami ko nilakad kanina, mga padala. May ibig ko pa. Masakit pa nga yung ano, no? Yung sa bahay nila. Yung pupuntahan ka, ha? Saka yung ano, yung dadalaw-dalaw. Kasi para sa'yo ba? Para sa'yo. Kasi sira ang kalyo namin. Eh kung hindi ka lang ganyan, bakit? Hindi mag-meet up tayo sa isang lugar. Okay lang naman, walang problema sa akin. Kasi yung kalyo namin sira. Saan? Ang lugar? Yung ano, ay mamaya paggabi yun. Yung ano kay, ha? Eskinita, mamaya paggabi yan. Tapos yung eskinita. Yung kalyo namin sira. Paggabi. Yung daanan pagpunta mo. Ipakita ko muna sa kanila yung tattoo ko. Eskinita. Saan ba yun? Laki kasi ng legs ko eh. Kahit mo na konti. Ay, Diyos ko po. Kahit mo na konti. Yung, baka na kung matakot sila. Ay, kumain kami kagabi ng crispy pata. Buday na miss ko talaga. My gosh! Paano ba naman ako magda-diet dito sa Pilipinas? Oy. Garap ng kape, no? Garap. Pati. Ito din. Grabe. Dati hindi ako makain ng malangkit. Bakit? Ayaw ko, nag-change na, pag nagkakaedad ka, nag-change din pala yung gusto mo. Dati hindi ako kumakain ng tinapay. Ayoko siya. Pag kumakain ako ng burger sa McDo, yung kukunin ko lang yung gitna. Iwanan ko yung tinapay. Pero ngayon kumakain. Mula nung nakarating ako ng Lebanon, kasi mahilig sila sa tinapay, no? Walang rice. Nagre-rice sila, pero once in a while lang yung mayroong menu with rice. Hindi ka guys sa atin everyday rice, ulam, rice, ulam. So natuto akong kumain ng tinapay dahil nagugutom ka eh. Walang, hindi ka pwedeng magsaing kasi hindi ka may hawak ng kitchen. Tapos bago ka pa. Kaya kapag sabi na ng sabi. Pero nakapagluto ko na rin ng ano, yung Pilipino ko. So ngayon, Sa kanila, oo. ngayon sa mga panahon, Oo. of course, ako nang ginagawa. Ano naluto mo doon? Na ano, Sa Pilipino ko. lahat, Talaga. lahat sa Dubai nandun, di ba? Gusto nila. Ah, hindi sila kumakain, kami kumakain nun. Sila hindi, yung mga amo hindi. Yung mga, hindi talaga kumakain. Si ano lang. Yung yan, yung yan. Kiyat, ano yan? Sino yan? Hi, sister. Sino yan? Christmas. Ano yan? Bye, sister. Anong lahi? Kenya. Kenya. Anong pangalan? Hi, Kismat. Thank you. Ano, Arago. Please subscribe to my channel, Kismat. Arago. Ha? Hindi. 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 Vietnamese. Hindi. Ano mo ito? Masulat ko na yan. Indonesian. Hindi. Ethiopia. Maitim. Ha? Maitim mga Ethiopia. Ethiopia. Kenya nga siya, di ba? Kenya eh. Pero Kenya.
Ayaw siya. Yung bigat-bigat because Ito pa na siya. there's no other choice but to walk away. Naniniwan ko sila. I-share ko nga yan. Alam ko na parang wala na akong bakit. Tagal nila. Lakad lang eh. At niluto pa. Wala akong lang. Ang niluto pa. Madaling araw na sa airport na ako nakakainis. Baka may iwan kayo oras lang. Naiwan ako dati 2 beses. Ano nangyari? International. Nasa Thailand ako isa. Oo. Tapos isa dito sa domestic. Kasi- Yung iwan ka niya nangyari. Kasi ganito, ang domestic naman, paglapag ko sa Pilipinas, hindi man lang nila ako binigyan ng allowance na 3 hours. Wala pa akong bagay ko. Bago ko pumunta sa isang terminal. 1 oras lang o 2 oras lang. Tagal ang bagay, mag-ikot-ikot pa yan eh. Pagdating ko doon, wala na. Ubus na oras. Ano nangyari? Yung isa naman, yung international, Ano nangyari? Nag-tribok pa. ano ba yan? Ha? Nag-tribok pa. Sa Thailand, naiwanan ako. Kasi Ano nangyari? hindi ako nagising. Yung sundo ko, bayad na yun eh. Wala na, malis na. Tapos nag-book ulit ako ng isang taxi. 1 hour papapuntang airport. Kasi beach yun eh. Nag-tour ako eh. Diyos ko, wala na. Inahabol ko pa. Inubos pa ko pa lahat ng side Batman ko. Para habulin lang yung flight. So pagdating ko, hingal-hingal ako, wala na. Muntin na lang may apama ko noon. Kahit kanya babe. Nagbara ko eh, mag-isa uminom, tapos natulog sa hotel. Tapos nalit ako nagising. Buti hindi nga sama ko. Sabi ko, book me, book. Pinaganda naman yung ano, Okay, wait. Pinaganda mo, huwag yung Ganyan lang. mo. Ay! Ano daw? Pailot ko sana kung masakit na Ang malinsangan mainit. Oo. Akala ko malinsangan presko. Yung eh. Ay, humid. Ganun ba? Yun lang, alam na alam ko ang aking dudukutin. Tapos yung susunod. Kung ba Ito kagad pala pala raw. Yung sabi? Hindi, okay. Yung sabi? Wait, ano. DJ Boy. Saan kayo nakabili? Bakit akala ni DJ Boy, negra naman ako. Grabe ka naman sa akin. Ang layo ng binili niyo, Adong. Hindi, Dami oh. sabi ano, sa Pure Gold. Ano yan? Ha? Ano? Tapos silog lang. Tapsilog. Ay, lahat. Opo. Thank you. Ay, sukli pa po pala. Thank you. Nilakad nyo lang. Magkano ko ulit? Oo, nilakad ng 500. Kala ko 50 cents na. Ito kumalusan mo. Wow. Bili mo ng candy. Kumain ka na ng biko. Ha? Kumain ka na, tapos na ako. Oh, imagine. Kumain ka na at ay... Sige, okay lang. Ano, okay lang. Masarap kaya. Saglit lang. Puro pala ko... Ano, no? Puro pa... Sabi ko, aba. Iatay ka naman, DJ Boy. Siyempre naman, Jopay. Sabi ko, nagkakape na. Bakit nanood ka? Ay, hindi mo nakita. O pala si Betche pumasok. Kailang wait. Dito na lang nga ako magbasa. Kainis, di ako makita dyan. Di ba? May use din pala tong bag mo eh. Oo. Pang ano ko lang naman talaga yun, yung lagayan ng mga pinamimili. Akin na nga yung ano. Doon na lang ako para walang daming hugasan. Ah, dito ka na lang kakain. Oo. Hindi naman yan madumi. Kaya nga eh. Uy. Akin na yan. Oh. Ayun pa oh. Ano yun? Kape? Oh, akin na nga. May laman pa ba yan? Wala na. Meron. O, di Thank you. meron pa? Oo. Hindi, ubusin mo na. Okay na yun. Ang buo kaya yan. Puno yan eh. Mainit pa sa'yo. Ikaw, Maiihi na naman ikaw ako. naman oh. Sayang, Mamaya ko na kunin. pinagtimpla ko eh. Uy, ang galing ni Mother. Dave! Hi, Dave! Shout out to you, Dave. I'm here with Juan Alberto at this moment of time.
Uy, Dave, kamusta ka na? Ayaw ko naman dito sa anggulo na to. Parang ang laki naman ng hita ko dito. Nakikita eh. Ano nga pala si Dave? Ano? Ranger. Ranger nga pala siya. Oo. Ay naku, teka wait. Hello, Dave. O, tapat mo sa'yo ito, kaya natin. Ano yun? Malapit ka. Dalawa tayo. Sana lang. Dalawa tayo. Ano tapat mo tagang? Tapat mo kay Kuya na. Lalo talaga pag nakapayat, katulad ko ay nainitan. Ano sa kanya? Ay, pasensya na. Hindi. Ah, Ito ka mo po, kunin mo, lagay mo yung platito. wala ka niya. Ayoko na electric pa, nalulunod ako. Nalulunod ka? Hindi pa, ayoko lang. Ayaw mo muna. Ayoko nang nakatot. Ganyan. Okay. Wala man dito. Ito pa. Ayan, ayan. Ayan. Alam ko na magka-followers sa Saan? Facebook. Pinuwento niya. Ayun followers. Kakaroon ng views. Bakit ako hindi mo tinuturuan? Lalabas mantika. Buisit na dami kong basis. Dahil ba, share? Shout 18, shout out 15 million. Oo, ang pata ko, mahirap mag-short no, nakikita niya yung pata ko. Tapos nainitan pa ako. Halata talaga I'm slim. Thank you! Naad mo ko? Alam ko naman ang mamito mo, marami na iba mo sa akin. Aka na. Sabi mo, damadami na ng tumatabi ang mga suplay ko. Wala. Uy, di siya baka to. Teka lang. Bakit ba sabi ko? Ayoko, gusto mo na si Chang. Ano sa galat mo? Nalay pa ako sa Coco. Ang oras. Mamaya na doon na sa hotel. Mag-book na kayo. Ay, bakit ba ako nagpapaypay? May electric fan. Mag-book ako ng ground. Mag-book na kayo. Pwede nyo kayo mag-book. Sabi kayo gagawin. Oo nga. Wala po. Ah, May hindi mo number pangalan. kasama namin yung wait lang. Oo. Ha? Wait lang. Bakit siya hindi mo ako tinuturuan? Sabi ka, ha? Nagkata na naman. Kung magupit ang laki. Ikaw naman kasi eh. Pangina, hawak mo na eh. Yung pang-vlog na rin yun, si Ado. Ito? So si si Alfred. Yung sinashoutout mo. Kaya nagi. Ah, siya ba yun? Oo. Si Alfred. Ano ba to? 28 minutes. Gawin ko na ng 30. 30 minutes. Mag-book na ako. Wala po signal. Pag Share ko muna. naka-ano lang ako. Naka... Uy, si Carla Potero. Uy, Kalapatero! Hello! Kamusta ka na? Hi! Long time no see to. Oo, nandito ako kila Juan sa bahay nila. Binisita namin siya. Nagulat din siya. No? Oo. Okay na po. Alam ko naman yung profile niya. Pwede ko tayo mga kausap. Kita ko na. Right. Okay na po. Ulit na. Puro kami, hi, hello. Ilang taong ka na, tapos ang kausap, wala na.
Ano daw sabi? Oo, ang kamay, piso na naman. I-idol ang garo ka sa Shout out daw sabi. Ang kamay, at saka yung mata. Mabet mamaya ko na yun panoorin. Nasa labas lang ako ha. Ang dila, oh. Oh, tingnan mo yun. Tingnan mo yung dila, enjoy na enjoy, oh. Gigil na gigil. Pagbalik mo na naman ang cellphone follow, ba't nalaman yan? Doctor prescribed Nurofen. It's 4 times B12 versus a shipment vitamin C. Healthy to eat. Ask your pharmacist. Okay na. Okay na po. Add mo po. Ano muna ako mag-book. Okay. Book ano. Gagawin kayo. Ganun na. Reserve natin yung request. Maghanap muna ako ng booking, guys. Mag-booking muna Maghanap ka ng ako. ano, ng booking? Yes, maghanap ako ng booking. Anong klaseng booking yan? Lalaki. Ang tagal. Sinanong ko na ito. Ibig sa'yo naman, hindi naman kasi nagda-download ng app ng Grab dyan. Sino? Ikaw? Kahit naman na hindi Anong gagawin ko sa Grab? Kahit na nandyan lang yan, kagaya nito ako. Ikaw na lang sana nagbubuk-buk ng ano, Grab. Ito signal, yung mga kainis. Sige, next time. Sige. Mag-ano ako, mag-i-download na lang ako ng Grab para sa'yo. Kung laban na to. Oo. Okay na. Five years. Ano ba yung tumutunog? Ha? Yung question. Ah. Ano na, ang bilis lang na mag... Ano, ngayon ang hina-hina, oh. Ang alin? Yung signal dito. May na ang signal. Yung sa'yo, okay lang mag-connect. Mahina. Mahina ang signal pa doon. Mag-live tayo bukas na. Ha? Magla-live. Sa Facebook. Pinaruan ka na. Dapat din na lang sa isang cellphone nag-upload ng Grab eh. Pwede naman eh. Ay, ang SIM pala. Kailangan ng SIM. Oo, kailangan ng number mo eh. Di ba, kuya? Kailangan ng number mo. Di ba, bago ka sign up ka dyan. Sino ba ano kanina? Yan. Ako. Siya. Oo. Eh, Tinawagan ka. Unang book, kinancel. Bakit? Hindi namin makita kung saan na yung Grab, yung taxi. Kinancel ng driver. Wala ko, pangit yung driver. Tapos yun, sa pangalawa, yun. Wala ko, pangit yung driver. Namimili kayo. hindi oy. Hindi ka pwede mamili dahil yung plate number. Kaya inagit pa naman, namimili ng bagong driver. Rated PG. Ay kailangan sa mga Magkano yung sukli mo?
Hindi ko alam kung magkano itong kwentahin mo lang. Andiyan ba? Pati yung resibo ko ng may sukli dito. Dahil, Ha? Ay, wala yung sukli. Hindi ko alam magkano kaya hindi ko maibigay. Dito po ba yun, di ba? Asawa yan ng kuya. Dito po. akala ko may kulo mo isa na. Ha? Asawa yan ng kuya. May kuya ka pala. Akala ko kulo mo. Ako lang. May kuya ka pa. Ako yung nanay. Ano dalawa Yung isa namin? may bibing ka dito. Oo pala. Hmm. Pero siya talagang ano ko. Ganda Ito pa lang po Kaya pa. naman tayo. Kasi lagi siya nasa opisina eh. Ano daw? Ito na yung cellphone ko, may kukwentahin ako. Ano sa puno? Alis na nga kami sa puno. Kapag Sino magawa nitong cross stitch? Oh? Ganda. doon nag-cross stitch. Ano na ko bang kukwenta? Ganda. Abuti naman ako ng 5 taon nito. Nina. Ito po. Ano pa yan? Hindi pa yan ano talaga. At isa ano nga sa'yo, Chay? Ha? Ano? Hotspot. 120. Naka-on naman to ah. Sabi mo kay mama, may mama, 120. Ulat lang. 120 daw. Sige. Okay na. Ayun. Bakit? Bakit? Okay na? 120. Then, Nagdaba ako. for love, for love. Naglaba ka lang, eh, dapat ka. Eh, hindi ba ka naglaba? Ngayon, ang tagal ko na Ay, makausap ni DJ Poy. Naglaba ka na, kailangan mo bantayan niya. Hindi, hindi sa pagkasampay. Parang hindi ako pwede kumano. Sabi ko, Diyos ko, ang pagilan dapat ang palabaan. Hindi ka na ako para kung may sakit na nanunod. Nalak mo ka na nakatulong. Tingnan mo, lumulog ako na naman. Okay na? Nakakonect ka na? Hindi ko. Hindi po kayo nakakonect sa wifi. May data. Sige, sige. Okay na? Yes! Ayan o, si For Love. Ano daw? Sino yan? Si For Love. For Love being me. Uy, Koylab! Sa akin Kamusta na. ka na? Isa lang. Hindi. Okay na, Chay. Okay na? Nakakonect ka na? Nakabak ka na? Hindi, ito na mag-ano ulit. Ulitin ko. Shout out Juan. Kamusta kay babe? Huwag na hugs. Huwag na, no? Huwag na hugs. Grabe. Mabilis lang ang gago. Mm. Hello, Bawal po ba bata dito? Sa pang Taon ka na ba? 18, The next day. 20. Hello, lady. Nice to meet you. I'm from Korean. 안녕하세요. 감사합니다. 감사합니다. 사랑해요. Kurang May Korean, may Korean. Dali. Kimchi chige. Ano ba naman? Grabe isn't responding.
Wait natin. Hey lady, show me your foot. Huh? Show me your foot. Bakit? What foot? Hmm. Foot. Alam mo ba yung foot sa Arabic is pasok? Foot. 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 Foot la joua. Show me your foot, how much? Show me your fata, not the foot. I will show you my foot for $1. $1 is 55 pesos. Hmm. Grabe ka naman, Juan. Napakamura naman ng pata. Oo. I-euro mo na lang para medyo taas-taas din. Tignan mo naman Pounds. yan, oh. O, di ba? Pounds naman. Gusto ko. Pounds. Magkano ba yung pounds? Mataas yun sa euro. Nasa Ewan ko. 70 plus? Where to? Like kaya nakita sa ganun. Classmate ko nagaganon eh. Na. Last kumita. Dito ba, hindi mo danagap Okay sa na harap ng bahay mo? Pupunta yan dito. Yung May grab. Google ka? Google po. Or Facebook? Meron. Facebook na Yung lang. pala nung... Try mo. Try mo sa Google. Alam mo Google. yung Sa mga taas, address sa taas, dito, sa ba? taas, sa taas. Di. Yan. Diba? Bakit ayaw? Alam mo naman ang address dito, di ba? Oo. Ayun nga. Sige, tap mo dyan. Sa baba. Ala. Ito Sa po. baba. Sa baba. Sa isa pa. Hindi, sa baba. Hindi. Yan. Take off Sige. your shoes. Sagat lang. Lady. Yun yung Gmail mo. Ito po. Lady. Sige, yan na lang. Take off your shoes. Ang sabi niya. Kaya lagi. Ano? Take off your shoes. How much? Agree po. Wala naman akong dollar sign kasi paano man siya maghagis. Di ba? Sagat lang. Okay na po. Hindi pa. Ay, may popo ka na dati. Yung popo. May popo na siya. Magpupupo siya. Oo. Confirm. Ang ginagawa mo nga doon? Ito. Popo. Popo live. Ako po. Maganda yan. Ayan. Hindi ka dyan pupunta. Dito Pwede ka lang. magsayaw dyan. Sayaw. Kanta. Ayan. Ay, meron ka na pala eh. Ayan ang ID number mo. Saglit lang i-follow kita. Ito yan. Akin na yung ID number mo. Wait lang ha. Ito pa. Pamagdala ka. Oops, wait. Saglit lang. Nakagbo ka na? Hindi pa. Pick up at... Bakit conversation? ano yun? Ha? Ano address mo ulit? Ano ka ng picture mo? Ito nila, ito nila. Yung maano kita yung mukha mo talaga. Okay, where to? Okay na? Wait lang. Tingnan mo. Tagal namin. Eh. Tagal. Tagal namin sa video ko yun. Naman ito. Bakit dito pa hindi na-load? Ganyan po. Lady, I love you. Alam? Pwede rin. Face authentication. Ano ka mag-fill up niyan? Bakit dito pa hindi na-download sa isa? Pwede naman siguro i-download sa isa, kahit same number. Pwede yan, kuya. Yung? I-download niya dito yung Grab. Download ko din dun sa isang CP. Pero Same yung number. SIM niya nandito. Pwede. Pwede yun. I-download mo. Ganun na. Okay na po.
Ay, naku. Saglit lang ang dali. Isang oras ka na yata eh. Pwede ka na mag-in. Wala pa 40 plus. Saglit lang. Complete na. Completed in 15 minutes. Saglit lang. Hindi na si Charon. Charon yung kayo nabi. Ay! Uy, naku, busog na po. Siya, no? Hindi na po sa si mother na. Walang oh my Ay, God. ayoko na. Thank you. Busog na ako. po. Thank you, thank you. Busog na ako. Ha? Okay, correct ka. Alam mo na, alam mo si Tito Wally, lagi ako Naka-hotspot ako yan sa eh. Hindi nakakulit ka na dito. Eh kasi nandali lang ka mo na mami mo yung chicharon. Kasi wala. Mantala ko, tagal na. Oh, Pag may three. Kung ma-check Ang mo. mami mo kasi kung kumain, napakarami 30 eh. minutes pa. Ako maliit lang. Ha? Nakakulit ko. Hinandali lang ng mami mo yung chicharon. Sophie. Hinandali lang. Isang lang. Wala. Meron natin Hindi ko dito. na lang ako mag-connect sa Grabe kanya. naman ang mami mo kumain. Nataas po ito pag 30 minutes na. May check. Yan mo lang. Ito. Adong daddy mo, oh. Nahanap ka. Nakita mo si Andoy? Opo. Wala na, nakalampas na. Ano na gusto? Lumaan na. Ayun, nakakunik na dito nga ako. Di ba sabi mo hindi mo nakain ng si Charon, hindi mo nalatangan? O, kasi ate ko mo to. Ay, ano yung ID nandun? Nandun na po. Ano yung kasama dito? Ate. Ate mo. Ano ba yan? Nakakulit ka dyan. 195. Bagay no. 4262. Word 2. Ayan na. Sabi ko na nga sabi ko Okay na na nga po. sa'yo, pinala sana sa akin ngayon ng mami yung chicharon na yan. Ginawa ko na. Okay. Add Ito. Ray Tonta! Sino yan? Kulit! Okay na, love na kita. Okay na. Shout out. Suwan yan kasama ko for love. Ano ba? Ayun na, may nag-text na. Ayan ang talaga, pinakamaliit ko. Ano, 4 na pa-release mo. Ayun ako. Add na. Okay na. Add na. JMB, ano na talaga ako. Ha? Correct level. Word 2. Suspend. Saglit lang. Correct level which is 5 constant. Hindi pa. Hindi pa nag... Kaya masabi mo, di ba? Ito. Nag-check ka sa kanila. Ito kung ito. Pag nag... Ano naman. Ito Pag nag-open po. Open box. Sige po. Ano nga po. Ipunin mo. Ganyan. Ay, mga barya-barya. Treasure. Box. Ayun po yung pera. Hindi.
Ay, hindi mo na po. Ito, mamaya pa yan. 5 minutes to. Mamaya Pero pa. ipunin mo lang yan pag mag-zero. Para saan po? Sa pang-trade mo. Pang trade. Para mapansin po. Hindi. Ah. Ito. Ito laki ba? Equivalent nito. 5-5 yan. Ipunin mo yan. Pwede mo yan pag naka 500 ka o 1,000. I-gift mo. For Ngayon, example, saan ba ito yung ah. kanina? Ngayon. Yung 358, naka 500 ako. Okay na? Punta ako Hindi, sa nalabas ko yung green dito eh. Confirm ko pa, hindi pa lumalabas. Wala pa nyo 500 na ako, diba? I-send ko sa kanya, 500. Tapos, pag nasend mo na po, Send sa'yo, aangat yung level mo. aangat yung level. Basta ipunin mo lang ito. Pakikasilip ka. Pwede kang umupo sa glit mo. Ano ba yun? Ayan. Book. Book saver. Anong oras kayo malis sa bahay, Sophie? Mag-10. Ah, 10 o'clock. Nag-live to lahat eh. Nagtataka ako, basta may iwanan ka lang sa akin eh. Kasi ate, Nakakaramsit sa mga siya. Wala. Sige na, babay. Ay na, lapit na. Huwag ka magpa-music, maka-copyright nyo. Ano yun? Ang music dito, pag narinig, nakaka-copyright pa rin. Ay, Huwag ka talaga? mag-music, marinig sa live. So, Sabi ko nga, ganun siya kahit dito ka nga, at Lapit least may na. mag-aalalay sa akin. Pagdating nun naman 1 hour na ako lang ng grab. Shit! Ngari, nasa mall kayo. Nakalag ka. At may nakoto. May music sa mall, di ba? Oo. Hindi rin pwede yun. Ha? Nakaka-copyright. Wala kanina kasi pero nagpe-play kasi siya kaya natigil. Sabi ko wag na lang i-play. Hindi pa lumalabas yung plate number ng car. Go to pick up point. Yung picture lumalabas. Oo, pati yung parang tsura ng guide. Kung may asawa, ganyan. Kung may anak. Ayun, wait. Ayan. Wala pa. Ayun? Hindi ba? Ayan o si Mario. NHR 6592. Ayan na. Okay, mag-reply muna ako. Okay ba? Ilang minutes? NHR, I'm on my way now. Mario. Okay. Ilang minutes? 2 minutes. Ah, okay. Kapit lang. Tanong mo kung may tawag ka. Matawag ko yan. Siguro Pag yun. ano? Agi. Ano? Agi sa'yo. Hmm. Lalaking gusto. Okay. Tanong mo kung may anak na siya. Ay, hindi ako pwede magtanong yan dito. Uy! Doon na, maya, pag on the spot, nasa likod ako. Toyota Vios. Ah, Toyota Vios din? Maluwag-luwag. Alis na ba kami, mother, ha? In 2 minutes. Ganun ba? Grab is coming. Saan ba kayo nag-abroad? Dito na rin, may? Saan kayo Ewan ko nagpunta? kila Luisa, sila nagpapabukod. Pinakukot dyan, mismo sa tapat, pumupunta. Binibigay lang yung address. Kala Diyan sila kinukuha. ko sa ligid pa kayo masaya. Misa, sa ligid pumupunta. Conforme, kung saan sila napapasundo. Di ba nung nagpunta ako ng ospital, nung nasa ospital ka, dito ako kinuha. Pwede naman pala. Baka bang sa si Big Boy, sabihin ko sa isang ginabi na Malayo. kami, ginabi na kami, ha? Wala yun. Ito talaga. Alam mo ba yung lugar niya? Malayo talaga yun. Anong pangalan? Nag-update yung Gcash. Ano? Wala yun. I-ano mo lang yan, i-enter mo lang yung number mo.
Ikutan. Kahit wala pong card. Ay. May SIM ka dyan. Sino tumawag? Meron po. Ano, Hello? may code Si Ate yan. Malan dyan, di sakit. Pakinggan mo. Code po. Ano doon, baka May magkakawa code mo kayo. na Connecting, darating sa'yo. I-ano mo Pakinggan mo. lang. Naku, Diyos ko. Lagay mo lang. Huwag mo kong hahawahan. Tara na, saan na ba siya? Juan, thank you so much. Thank you po. Hindi, andyan na yun, tumawag na nga siya. Dyan na siguro sa ano. Alis na kayo? Opo, May message. Nakalit ka pa. Saan kayo? Ano pala? Pick-up eh. Bye-bye guys, thank you so much. Saan kayo pipick up Thank you so much, alis na po kami. Dito sa tapat, saan? Sa top. Hindi ko alam dito siya. Dami foreigner Saan talaga ang mo. Hindi kasi nakasubscribe yun. Mexican, Korean. Tawagan ko saglit. Kaya pala magagabi na. Oo, alas 5 na eh. Saan pa kayo uwi niya? Sa ano po, Pasay. Pasay. Ito naman, Mexican. Hello? Hello? Kung Hello dito, po? pumunta yun dito, 1450. Sabi mo kay Saan banda? Katapat ng Jade, ayun o. Jade Enterprises. Sa tapat ng Jade Enterprise. Ruth Mendiola nga mo. Oo. May Google Map ka naman kuya, pakisundan mo na lang yung Google Map. Sabi mo sa, Saan? Barangay Ibayo. Andyan yung address ko, Barangay Ibayo. 1450 J. Ramos. Andyan yung address, Barangay Ibayo. J. Ramos Street. J. Ramos. Yes. Hindi. Saan ka na ba? Sa Brown na Gate, saan yun? Brown na gate. Sa amin. Anong kulay ng kotse mo? Anong kulay? Meron na dyan, wala pa. Wala pa. Baka doon pag nasa ano pa lang yan. Anong kulay ng kotse? Silver. Okay. May brown na gate daw. At ano? Brown na gate. Brown na gate. Brown. Brown na gate at saka Brown na gate ay sa bahay niyo yun. Brown na gate yun, di ba? sa may poste. Sa may poste daw. Wala ka nakikita rito sa mga Malayo yun. 1450 J. Ramos. Ay naku, baka malayo yan kuya. Bahay niya. Ang gate ko, garahe ng gate. Wala daw siyang iikutan. Silver. Silver. Silver ba yung kotse mo? Nakapasok na Walang yun eh. iikutan, pwede naman siya umatras. Sabi mo nakakapasok. Okay, natin nga kami kanina ng Grab dito eh. Oh. Teka lang, titingnan ko. Naku, wala na naman ng giatay. Alak pa tanong mo. Anong kulay ng bilik mo? Brown na gate, yung aking garahe, brown. Brown ba yung gate mo? Tapos ang garahe mo rin, nakilat sa inyong bahay. Brown ba yung gate mo, Mi? Red car. Mami, Yes? brown yung gate mo? Ay, yung gate ko, brown. Yung garahe ko. Brown yung kanya? Ba't di ko yun alam? Brown. Siyempre, matagal na siya hindi lumalabas eh. Nakakulong na siya sa loob ng bahay mula nung ano eh. Hindi na pagpuputi. Dala mo na yung plate number ni ano mo yung ano Basta ko. siya, hindi na sa ospital. Plate number. Samahan mo maghanap. Ano? Samahan. Oo. 6592. Ayun. Sige na mag-end na tayo. Ay, ano na lang? Ilan na lang? 1 hour na. Magka 2 hours ka na? Hindi 1 hour. Ano na lang? Mga ilang minutes pa ba ito? Abot man yan dyan sa gate, no? Ang tono. Oo. Sige, Sabi sige. mo ano, US pa. Ate Ano, Ayan mo siya. Sige. Juan, ingat ka. Thank you so much. Oo. Thank you so much, ha? Pagaling ka, ha? Sadya ka na. NHR 6592. Silver. Oh, andyan na yung kotse. Tara. Mami, thank you so much.
Thank you sa iyong pamerienda. Ay, sabi ko kay Juan pagaling nila. Makikita rin kami ulit sa live na lang. Oo, may flight pa ako mamaya. Oh, mamaya ba flight ba? Oo. Ay, diretso ka na pala sa airport. Eh, hindi, mamaya madaling araw pa. Madaling araw. Thank you po ah. Oh, ano na lang, boto yan. Thank you, Mother ni Juan Alberto, guys. Ang bait, may pabiko, may pakape na bird. Thank you. Andyan na yung sasakyan. Sorry. Thank you.